Hello guys! Welcome back po sa aming channel, and we are going to make another video, and this time it's gonna be unboxing video. So exciting ito kasi it's been a while since I made a video, an unboxing video. Parang 2019 pa yata yun, so sobrang tagal na niya. And actually, this is a gift from my husband. Kasi ngayon is our anniversary. I placed the order March 20 and then na-ship siya ng after 2-3 days. And then nakarating siya dito ng April 2 and they delivered it to me yesterday. Now ngayon, kahapon, syempre, as a precautionary measure, I had to disinfect the box and everything inside. So, hindi ko muna ginawa ng unboxing video yesterday. I had to wait for at least a day bago ko siya buksan ulit after disinfecting the box and the products inside. But this time, it's gonna be yung detailed na nating unboxing. So, some of the products here na try ko na before and yung iba bago, kaya excited ako. So, let's start! Ayan, sa una, ayan, ito yung Isehan Kiss Me Heroine Make Smooth Liquid Eyeliner. And this is in the shade number 1. So, let's open! Parang may umaano. Hindi ko alam kung ano yun. Ganun talaga. Okay, let's try. And waterproof to, alam ko eh. Try kaya natin. I-try daw. Okay, sige. Kasi wala naman tayong masyadong nilagay ngayon sa mata. Okay. Okay. Ayun. O, diba? Smudge proof. Waterproof, mga beshi. Hindi siya natatanggal. Okay. Now, next product we have. Random lang to ako. Ayan. Ito naman is another Isehan product. Hindi ko nga alam kung tama yung pronunciation ko kung Isehan nga ba to. So, this is the Kiss Me Heavy Rotation Coloring Eyebrow. And this is in the shade 3, Ash Brown. So, pang ano to? Pang Klairs. Siya. Okay. Shade, ano natin, buksan natin. Yan, ang color niya is, ano ba sabi ko kanina yung color niya? Ay! Sus Maria! Ash brown. Ayan. So, let's try this. Yung box ko. Ano ba? Ayan. Parang masyadong light. Hindi, okay lang. Para wag masyadong loud yung ating kilay. Ayan, diba? O, tingnan nyo. Yung dito yung may mascara. Eyebrow mascara. Dito yung wala. Wala, dami. Parang hindi ganong strong yung color niya. I think it's okay. Para siyang mas natural looking. Pag ano. Ayan, guys. Ayan, oh. Hindi siya nag-i-smudge. Ay, bunga. Hmm? Wala. Galing. Okay, next product. Ayan. Ito yung ating Some by Me. Nasaan na ba? Some by Me Snail Truecica Miracle Repair Cream. Okay, so open natin siya. Ayan, may leak. Kahapon din kamo nagli-leak to. Hindi ko alam kung bakit. So, ayan siya. So, ayan nga, nagli-leak na siya. Ano ba yan? Okay. Kunin natin to para i-try natin sa ating skin. Okay, ako na maglalagay. Dito na lang. So, ito yung Some by Me. This is the very first time na ta-try ko to. And, oh, yan, Snail na. Ayan na.
Tingnan para may mga lumilipad-lipad na mga... Ayan. Madami kasi ako nababasang magandang review about nito. Kaya try natin. Mabango din siya. Okay. So that's a skincare. Move tayo sa ibang products naman dito. Okay. So ito is the Laneige Basic Care Trial Kit Moisture. Ito siya. So, Basic Care Trial Kit Moisture, Essential Power Skin. So, anong laman niya sa loob? Skin Refiner, tsaka Emulsion Moisture. Let's have a look. So, maliliit lang siya. Trial kit nga, diba? So, ito, Emulsion Moisture. And yung isa is Skin Moisture Refiner. Ito yung na-try ko na dati. Itong isang hindi pa. So, yan siya. We have here the Peripera Double Longwear Cover Concealer. This is in shade number 1. It's Pure Ivory. Ang una ko palang na-try na concealer is yung Maybelline Age Rewind and yung Naturactor. So, yun lang palang yung mga na-try kong concealer. Hindi ko nga alam kung concealer ba ang tawag sa Naturactor. Pero yun, maganda yun. Kaya lang, nahirapan na akong kumuha ngayon nun. And hindi naman talaga ako yung lagi nagko-concealer. Pero gusto ko lang itong i-try, diba? Pang pa-brighten na rin kasi siya. Yan. Ito yung shade niya. Okay. Ivory, number 1. Hindi naman siya yung very thick. Ayan siya. Okay, we have, ayun. Ito yung Klairs na Dear Klairs Freshly Juiced Vitamin Drop in 35 ml. Ito na-try ko na dati. So, ito siya. And, naubos ko to dati, tapos parang maganda nga siya. Ini-store to sa fridge. And, ginagamit siya sa gabi. It's like, pure vitamin C with Centellia asiatica extracts. The vitamin drop is a unique and effective serum formulated with pure vitamin C. So, maganda daw ang vitamin C sa skin. O, diba? Yan siya. Para matry-try lang natin. So, okay, next, we have ayun, Klairs ulit. Okay, so ito yung Supple Preparation Facial Toner nila. And this is in original. This is my 3rd bottle, guys. Sobrang ganda nito. Very mild lang siya sa skin and it does what it really does. Toning your skin prior to applying different skincares. Pagka sa umaga and sa gabi. And na-try ko na yung both yung original and saka yung unscented. Mas gusto ko tong yung original. Ayan siya. Yan. Maganda to. Highly recommend. Especially sa mga may sensitive skin. At saka kung hindi mo gusto yung mga toners na may mga AHA, BHA, pwede mo to. Ako, ang ginagawa ko ay alternate this with the N-World na facial toner. Kasi yon meron siyang AHA. So, kung lalabas ako, or feeling ko is parang nag-dry yung skin ko, ito yung ginagamit ko. But usually, they are alternating. So, ngayon, halimbawa, gagamit ako nito. The following day, gagamitin ko naman yung N-World. Yan. We have next, ito yung kanilang Mizon Snail Repair Eye Cream Tube in 15 ml. By the way, ilalagay ko yung mga prices niya sa description box para alam niyo kung magkano siya. Okay. So, ito siya. Maliit lang siya. Pero sa eyes lang para sa eyes lang naman. So, it's okay. Matagal na tong magagamit mo. And I heard na kahit konti na ilagay mo nito, maganda na. I mean, it will do the job. So, try this one also. Okay, next we have, ito is the Romand The Universe Liquid Glitter Shadow in Rose Star.
Ayan siya. Alright. So, ang cute. Very, ano siya, very cute. Parang very star-studded ang peg. Ganun. And the applicator is like this. And let's try. Try natin sa eyeliner. Ay, wow. Parang kulang. Wait lang. Atin sa Sagala. Oh, ang cute. Oh, diba? Nag-arte na naman yung lula ninyo. Okay. So, ito pala, by the way. This is the BB Cushion Foundation Case. So, this is sponsored product. It was given for free, pero in return, kailangan mo siyang i-review, and then you submit the link sa YesStyle, and you just have to provide your review about the product. So I'll make a video about this one. So we have your Etude House na tint, my 4-tip brow. This is in gray brown, number 4. So hindi ko muna to bubuksan, guys, kasi meron pa kasi akong ginagamit. Sayang naman, diba? Kasi as soon as ma-open mo, kasi usually mga ganito, meron siyang shelf life, or parang mag-expire siya within months lang. So, sayang naman, diba? So, hindi ko muna siya bubuksan, but I will show you how it looks like. So, ganito siya. Ang kagandahan nito is very easy to apply. Yun. Kaya namili ako nito. And this is, I think, also waterproof. Hindi ko kasi mabasa kasi. Ito, meron pa ng English. The 4-4 Marker Tint Brow provides natural tanning effect on eyebrow, skin like my own eyebrow texture without smudge. So, ano siya? Waterproof. And we have the last product here. Siyempre, hindi tayo mawawalan ng lip product, diba? Every purchase kasi din tayo mahilig. So, this is the 3CE Cloud Lip Tint in Blossom Day. And this is how it looks like. So pretty. Diba? Okay, so buksan na natin. Kasi gagamitin ko talaga to, diba? Okay. Ito na lang. Okay, syempre, ito yung mga ganito yung mga feel kong mga lip colors, diba? Ayan. Ayan. Ay, nako. Bakit ganun? Nakalimutan ko kasi 2 gabi na ako hindi naglalagay ng lip balm sa gabi. Ay, ang lamig-lamig. Kaya naman, ang lola nyo nagpapalat ang bibig. Color is so pretty. Akala ko pangit siya sa akin, pero parang feeling ko hindi, nung una kong pag-apply parang hindi siya nice. Pero nice pa na. Yan na yung, meron pala ako hindi na yung socks, which is kasama sa free item mo pag namili ka sa YesStyle. So everyday meron silang free gift na pwede mong i-add to cart as long as available pa yung product, hindi pa daw ubos. And they're gonna give it for free. And yun nakuha ko is socks. I'm gonna post a picture here somewhere. And yun lang. So finish na tayo sa ating unboxing. I hope nag-enjoy kayo as much as I did. Kasi syempre, I can't wait to try this product, especially yung mga skincare na nandyan. And syempre ang aking mga new babies. Okay, so yan. So thank you so much for watching, and kita-kits tayo ulit sa next na video. Thank you! Bye!